Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isyo. Taong 1962, Leyte. Noong mga panahong ito, naging lagalag si Isyo. Dahil nakatira siya sa kanyang lolo Mauro at hindi naman ito gaano kahigpit, nagagawa niyang makagala kahit saan. Palakaibigan siya at kahit saan siya magpunta, hindi nawawala sa kanya ang pakisama sa ibang tao. Isang beses, niyaya siya ng kanyang kaibigan na gumala. Tinanong pa niya ito kung saan sila pupunta. Ngunit napangiti lang ang barkada niyang yon at sinabing hindi niya rin alam. Dagdag pa nito, mas masarap daw gumala kapag hindi alam kung saan talaga pupunta. Wala namang nagawa si Isyo kung hindi ang sumama sa kaibigan niya. Bago sila umalis, nagpaalala pa ang lolo Mauro ni Isyo na huwag silang magpapagabi, lalo pa at may mga balita patungkol sa mga panghaharang ng aswang sa mga daan. Nangako naman ang binata na mag-iingat sila at uuwi bago pa man dumilim ang paligid. Pagkalipas ng ilang oras na paglalakad, nakarating sila sa isang liblib na baryo. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang may isang matandang lalaki silang nakasalubong. Hindi na sana nila ito papansinin, ngunit niyaya sila nito para pumunta sa kanyang bahay. Dagdag pa ng matanda, alam niyang mga dayo sina Isyo at gutom na ng mga oras na yon. Noong una, hindi sana papayag ang binata, pero hinikayat siya ng kaibigan niya para sumama sa matanda. Kalaunan, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon sa kagustuhan nito. Nang binabaybay na nila ang daan patungo sa bahay ng matandang lalaki, napansin nila na naging taranta ito. Sinabihan niya sina Isyo na bilisan ang paglalakad at mas nilakihan din ito ang kanyang paghakbang. Walang ano-ano, nagulat ang dalawa nang makarinig sila ng boses ng isang matandang babae sa likuran nila. Napalingon sila rito. Huwag kayong sumama sa kanya. Ang mga sumasama sa matandang yan ay hindi na nakakauwi pa. Kinabahan si Isyo noong mga oras na yon. Agad niyang nilingon ang matandang lalaki na nag-aya sa kanila, ngunit malayo na yon. Bakit ho? Ano ho bang matandang lalaking yon? Hindi naman nagdalawang isip ang matandang babae na sabihin sa kanila ang patungkol sa pagiging aswang ng taong nagyaya sa kanila. Nagpakilala ang babae bilang si Peryang at isa siyang babaylan. Nang malaman nila Peryang na mga dayo sina Isyo at nagugutom silang dalawa ng kaibigan niya, niyaya niya sila para kumain sa kanyang bahay. Agad namang nagtiwala sina Isyo sa matandang babaylan, kaya sumama sila sa kanya. Pagdating nila roon, hinainan sila ng makakain. Habang kumakain ng pananghalian, nagkwento ang babaylan patungkol sa mga naging biktima ng matandang aswang. Sinabi pa niya na may isang lalaki rin siyang naabutang sumasama sa matandang aswang, pero kahit anong pilit niya ay hindi yun nakinig sa kanya. Pagkatapos nilang kumain, bigla ang napatitig ang babaylan kay Isyo. Nagtaka naman ang binata kung bakit yung ginagawa ni Peryang sa kanya, kaya nagtanong na siya rito. Nakikita ko sa katauhan mo ang isang mandirigma na handang lumaban para sa ikabubuti ng maraming tao. Ang mga kagaya mo ay may hahalin tulad kay Datu Bangkaw. Sinabi pa ni Peryang na tamang-tama ang pagdating na kagaya ni Isyo sa kanyang bahay dahil may gusto siyang pagkalooban ng isang anting-anting. Ipinakita yon ng matanda sa dalawang binata at namangha sila dahil parang simpleng mga ugat ng kahoy at mga ligaw na damo
ang itinali lang tsaka ginawang kwintas. Ang bagay na ito ay kawangis ng sangod ng babaylang si Pagali. Parehong ugat at parehong damo ang ginamit. Kapag napasayo ito, magkakaroon ka ng lakas ng pangangatawan at kakaibang husay pagdating sa labanan. Napalunok ng laway si Isyo nang makita niya yon. Pakiramdam niya, kinukuryente ang buong katawan niya habang pinagmamasdan niya yon. Sinabi naman ng babaylan sa kaibigan ng binata na bibigyan din niya ito ng anting-anting para pamproteksyon. Pagkatapos ng kanilang mga naging usapan at ng pagbigay ng proteksyon sa kanila ni Periang, nagpasalamat sila at agad na nagpaalam para umalis. Gusto pa sana ng kaibigan niya na magpatuloy sa paggala sa ibang baryo, pero tumutol na si Isyo. Sinabi nito na pagagalitan siya ng lolo niya kapag hindi siya nakauwi bago dumilim ang paligid. Dahil sa sinabi niya, muli silang naglakad pauwi. Pagdating ni Isyo sa kanilang bahay, agad niyang sinabi sa kanyang lolo Mauro ang patungkol sa muntikang pambibiktima ng matandang aswang sa kanila. Napailing na lamang ang matanda at sinabi sa binata na wag na munang gumala. Hindi mo alam kung gaano kadelikado ang panahon ngayon. Ang buwang ito ay panahon yata ng mga aswang at magiging kalmado naman sila pagkatapos ng buwang ito. Mas maigi nang maging maingat ka. Dito ka na lang muna sa ating bahay. Wala namang nagawa si Isyo kung hindi ang pumayag sa sinabi ng kanyang lolo. Hindi na muna siya gumala at minabuti niyang tumulong na lamang sa matanda. Itinoon na rin niya ang pansin niya sa pagtatanim ng mga gulay sa likod bahay nila. Makalipas ang ilang linggo, nagulat sila sa mga balita patungkol sa mga nawawalang mga hayop sa kanayunan. Sinabi ng lolo Mauro ni Isyo na kagagawan niyo ng mga aswang. Dagdag pa niya, kung magnanakaw ang kumuha sa mga yon, may nakapagsumbong na kapag may nagbenta sa kabayanan. Dahil sa kanyang nalaman, ilang gabi ring halos hindi makatulog ng maayos si Isyo. Naisip niya na, kung magpapatuloy ang mga gawain ng mga nilalang na yon, darating ang araw na mga tao na talaga ang kanilang bibiktimahin. Isang dapit hapon, dahil inutusan siya ng kanyang lolo Mauro na magsoli ng hiniram nitong asarol sa kaibigan nito na taga-kabilang baryo, nagpasya siyang umalis. Noong papunta pa lang siya sa karatignayon nila, wala naman siyang naramdamang kakaiba. Pagdating niya roon, nakipagkwentuhan pa sa kanya ang kaibigan ng lolo niya, kaya tuluyan na siyang inabutan ng dilim. Bago siya umalis sa kabilang baryo nila, pinahiram siya ng tinamba ng kaibigan ng kanyang lolo. Sinabi pa nito na kailangan niya ito bilang proteksyon dahil baka may humarang sa kanya sa daan. Noong naglalakad na pauwi si Isyo, napansin niyang nag-init ang ibinigay na anting-anting sa kanya ni Nana Periang. Kinutuban siyang may kung anong nilalang na nakahandang umatake sa kanya, kaya inihanda na niya ang hawak niyang tinamban. Kahit na wala siyang gaanong karanasan sa pakikipaglaban, mas naisip niyang pangalagaan ang sarili sa pamamagitan ng pagharap sa aswang kesa takbuhan na lang ito. Nagpatuloy siya sa paglalakad, pero magmula ng mga sandaling yon, napansin ni Isyo na merong nakasunod sa kanya. Ilang beses siyang nagpalinga-linga sa paligid, ngunit wala naman siyang nakita. Hahayaan na lang sana niya yon, pero nakarinig siya ng pag-angil. Sinipat niya ang pinagmumula ng pag-angil hanggang sa may makita siyang dalawang nagbabagang mga mata. Alam niyang hindi yun simpleng aso lang, lalo pat nakakamoy siya ng sobrang lansa. Alam kong isa kang aswang. Alam ko rin na naririnig at naiintindihan mo ko. Wala akong kasalanan sa iyo kaya hindi ako natatakot.
Huwag ka lang magkakamaling sugurin ako dahil magkakamatayan tayo. Hindi natinag sa sinabi ni Isyo ang aswang. Umangil pa yon at kumahig sa lupa. Napansin ng binata na seryoso ang aswang, kaya inihanda niya ang tinamba na hawak niya. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, sumugod ang aswang sa kanya. Napatras si Isyo ng isang hakbang at nang makalapit na sa kanya ang aswang, sinubukan niyang tagain ang nilalang. Nakailag yon pero hindi tumigil ang binata. Nung mga oras na yon, napansin niyang nag-ibayo ang kanyang liksi. Mas naging agresibo rin ang aswang pero hindi niya nagawang tamaan si Isyo. Kapag hindi mo ako pinabayaang makaalis dito, papatayin talaga kita. Pagkawika niya, nagpalit ng anyo ang aso at naging isang taong puno ng balahibo ang katawan. Buong liksi niyang inatake si Isyo at sa pagkakataong yun, nabuwalang binata at nabitawan niya ang kanyang tinamban. Nagbuno sila sa isa't isa hanggang sa nagawang ibabawan ng aswang si Isyo. Sasakalinsanin niya ang binata, ngunit bigla itong natigilan nang makita ang sangod na nakakwintas sa leeg ni Isyo. Naramdaman ng binata na medyo nanghina ang aswang at nawala sa konsentrasyon. Kaya ginamit niya ang pagkakataong yun para itulak ang nilalang. Pagkatulak niya rito, agad niyang dinampot ang kanyang tinampan. Bago pa man makatayo ang aswang, umupo na siya sa dibdib nito at itinapat ang kanyang patalim sa leeg nun. Napangil ang aswang at sinubukan pa niyang agawin ang tinamba ni Isyo. Subalit ng mga sandaling yun, maging ang lakas niya ay nag-ibayo na rin. Malakas lang ang loob mo dahil sa sangod na nakakwintas sa leeg mo. Kung wala yan, alam ko na isa ka lamang mahinang binata. Napailing naman si Isyo at mas diniinan pa ang pagkakalapat ng tinamban niya sa leeg ng aswang. May naramdaman siyang tumulong mainit na likido, kaya nagkaroon siya ng kutob na nagawa niyang sugatan ang nasabing aswang. Wala akong ginawang kasalanan sa'yo. Ikaw ang nambulabog sa akin. Kaya huwag kang umastang ikaw ang biktima rito. Ang mga kagaya mo, hindi na dapat pang binubuhay. Salot! Nanlaban ang aswang kay Isyo, pero bago pa man magtagumpay yon, tuluyan na itong ginilita ng binata sa lalamunan. Napaungol ang aswang at nagulat ang kanyang mga mata. Ngunit dahil malubha ang naging sugat niya, tuluyan din itong binawian ng buhay. Nanginig ang mga kamay ni Isyo ng mga sandaling yan, at sa tanang buhay niya, yon ang unang beses niyang makapatay ng isang aswang. Bago magpatuloy sa paglalakad, dinala niya ang katawan ng nilalang sa bahagi na hindi madaling makita ng ibang tao. Pagkatapos nito, nagsimula siyang maglakad pa uwi sa kanilang bahay. Pagka-uwi niya, napansin ng kanyang lolo Mauro ang bahid ng dugo sa kanyang damit. Inabisuhan siya nito patungkol sa nangyari, kaya wala nang nagawa si Isyo kundi ang ikwento ang patungkol sa pakikipaglaban niya sa isang aswang. Ngayong nakapatay ka na ng aswang, sigurado ako na hahanapin ka na nila. Kailangan maghanda tayo para sa pagsalakay nila sa atin. Napatango si Isyo. Nawala ang takot na nararamdaman niya. Ang tanging nasa isipan niya noon ay ang maubos ang mga aswang na posibleng umatake sa kanila. Hindi na muna niya isinoli ang tinamba ng kaibigan ng kanyang lolo para may magamit siya. Sa kasamaang palad noon, pagkaraan lang ng ilang araw, namatay ang lolo Mauro ni Isyo. Dahil wala naman siyang pera at kamag-anak, napagpasyahan niyang ilatag na lang sa banig ang matanda at ilibing na lang pagkaraan ng ilang araw. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagluluksa nang makarinig siya ng mga kaluskos sa paligid.
Naging mainit ang suot niyang anting-anting na ibinigay sa kanya ng babaylan, kaya naghinala siyang may mga aswang nang nakaabang sa paligid niya. Alam ng binata na siya ang pakay ng mga yon, at dahil masama pa ang loob niya dahil sa pagkamatay ng kanyang lolo, bumaba siya dala ang kanyang tinamban. Saktong pagkababa niya, nakita niya ang higit sa 10 nilalang na nakapwesto at nakahandang sumugod sa kanya. Dahil maliwanag ang buwan ng gabing yon, kitang-kita niya ang itsura ng mga nilalang. Ano? Ngayon kayo gagante dahil alam niyong wala na akong kakampi? Sige, kung gusto ninyo akong patayin, gawin niyo na. Tara! Sunod-sunod na umangil ang mga aswang. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Isyo, umatake sa kanya ang mga yon. Inihanda naman niya ang kanyang sarili at nang makalapit na ang mga nilalang, nilabanan niya ito gamit ang hawak niyang tinamban. Nasa kalagitnaan na siya ng pakikipaglaban sa mga aswang nang makarinig siya ng malakas na kalabog sa kanilang bubungan. Napalingon siya roon at nagulat siya nang makitang tinuklap ng 2 aswang ang atip ng kanilang bahay. Kinutuban siyang balak nakawi ng mga nilalang ang bangkay ng lolo niya, kaya mas pinag-igihan pa niya ang pakikipaglaban sa mga nilalang na yon. Kalaunan, isa-isa niyang napatumba ang mga aswang na nandoon. Ginilitan pa niya sa leeg ang mga nilalang para masiguro na hindi na talaga sila makakabangon. Pagkatapos niya yung gawin, ibinaling niya ang pansin niya sa mga aswang na tumuklap sa bubong ng kanilang bahay. Napamura na lang siya at lalo siyang nanggalaiti nang malaman niyang tinangay ng mga aswang ang bangkay ng lolo Mauro niya. Dahil sa matinding galit, napasigaw siya ng napakalakas. Nanginig ang buong katawan niya at dulot ng kanyang matinding galit, naramdaman niya na mas naging malakas siya. Wala siyang ibang inisip noong mga oras na yon kung hindi ang mabawi ang bangkay ng lolo niya. Nang maaninag niya ang bahagi kung saan dumaan ang mga aswang na yon, walang pagdadalawang isip siyang tumakbo para habulin sila. Hindi niya alam kung saan dadalhin ng mga nilalang ang lolo Mauro niya, pero mas pinapangamba niya ay baka kung ano ang gawin nila sa bangkay nito. Nasa kalagitnaan na siya ng pagtakbo niya nang mapagtanto niyang balak dalhin ng mga aswang na yon ang lolo niya sa loob ng gubat. Dahil kabisado naman niya yon, hindi siya nahirapang baybayin ang daan. Namangha pa si Isyo sapagkat kahit hindi gaanong tumatama ang liwanag ng buwan sa bahaging yon, nakikita pa rin niya ng klaro ang kanyang dinaraanan. Noong nasa loob na siya ng gubat, sinipat niya ang paligid hanggang sa makita niya ang mga aswang na tumangay sa lolo Mauro niya. Sinubukan niyang sumigaw para pigilan siya, ngunit hindi siya pinansin ng mga aswang. Nagpatuloy sila sa pag-usad, kaya nagpasya na ang binata na mas bilisan pa ang pagtakbo niya. Nang malapit na siya sa aswang na nasa hulihan, bumuelo siya at buong lakas na tinaga ang likod nito. Dahil sa matinding galit niya at sa ginawa niyang pagkabuelo, naging malalim ang sugat ng aswang. Nabuwal yun sa lupa at hindi na nakabangon pang muli. Susugurin na sana niya ang natitirang aswang na bumubuhat sa katawan ng lolo niya, pero natigilan siya at napabaling ang pansin niya sa paligid nang makita niya na may iba pang aswang na nandoon. Napaisip pa siya na baka inabangan siya ng mga yon, pero sa halip na mabahala, naging porsigido siyang mabawi ang bangkay ng lolo niya. Ibigay niyo sa akin ang katawan ng lolo ko. Kung hindi, mauubos kayong lahat dito. Bigyan niyo naman ng respeto ang kamatayan niya. Hindi yung patay na nga siya. Lalapastanganin niyo pa. Sinabi pa niya na handa siyang labanan ang mga aswang kung yun talaga ang gusto nila. Angil lang ang naging tugon ng mga nilalang sa kanya. Walang ano-ano, may isang aswang ang nagturo sa suot na anting-anting ni Isyo. Hindi alam ng binata ko noong ibig sabihin ng aswang, kaya tinanong niya ito. Noong una, walang sumagot na kahit isa sa kanila.
Pagkaraan ng ilang sandali, may isang aswang ang nagwika sa garalgal na boses. Sinabi nito na kung ibibigay ni Isyo ang anting-anting niya, ibabalik nila ang bangkay ng kanyang lolo. Alam ng binata na sinusubukan lang siyang lansihin ng mga aswang, kaya napailing siya. Muli pang nagbanta ang mga aswang, pero sa halip na pakinggan sila ni Isyo, napamura ito at patakbong inatake ang aswang na may hawak sa kanyang lolo Mauro. Pagkalapit niya rito, buong lakas niyang tinagayon. Umilag ang aswang at nagawa niyang bitawan ang bangkay ng matanda. Nangakmang lalapitan na sana ni Isyo ang katawan ng lolo Mauro niya, bigla siyang sinugod ng napakaraming aswang. Napasigaw siya at itinaas niya ang kamay niya ng may hawak na tinamban, tsaka sinalubong ang mga ito. Nakipaglaban siya sa kanila at sa tulong ng kanyang suot na anting-anting, nagawa niyang labanan ang mga aswang na nandoon. Kahit maliliksi sila kung gumalaw, nagkakaroon naman ng pagkakataon si Isyo na mataga sila. Kalaunan, halos kalahati na sa bilang ng mga aswang ang kanyang napapatay. Nang mga sandaling yon, nanggalaiti ang mga nilalang dahil sa kakaibang liksi ni Isyo. Lahat sila ay nagnanais na maagaw ang anting-anting niya, pero dahil sa hawak niyang tinamban, hindi sila gaanong makalapit. Walang ano-ano, may isang aswang ang lumundag para sunggaban ng binata. Itinaw ni Isyo ang pansin niya roon, at gano'n na lang ang galit niya nang magawa siyang kuyugin ng mga aswang. Iwinasiwas niya ang hawak niyang tinamban, pero dahil hinahawakan ng mga nilalang ang braso niya, nahihirapan siyang gawin yon. Nasa ganoong kalagayan siya nang makaramdam siya ng sobrang init sa kanyang katawan. Pakiramdam niya ay masusunog ang kanyang balat. Nasa ganoong kalagayan din siya nang mapansin niyang hindi mapakali ang mga aswang. Dahil dito nagkaroon siya ng pagkakataon para itulak ang mga yun. Nang may isang aswang na nakakapit pa rin sa braso ni Isyo, sinunggaban niya ito at walang agam-agam na ibinalibag yun. Nakita ng ibang nilalang ang ginagawa niya sa kasamahan nila, kaya halos lahat sila ay sabik na patayin ng binata. Nagpalit ng anyo ang mga natitirang aswang at naging mga malalaking aso. Walang ano-ano, lumundag silang lahat para atakihin si Isyo. Alam ng binata na gusto ng mga aswang na itumba siya, kaya agad siyang napatras para makailag sa kanila. Dahil sa kanyang ginawa, nabigo ang mga aswang sa kanilang plano. Inakala niyang magiging mas kalmado ang mga nilalang na yon, pero umangil sila at muling sumugod sa kanya. Napailing na lang si Isyo at dahil 2 aswang lang ang naunang umatake, nilabanan niya ito ng harapan gamit ang kanyang tinamban. Nasa kalagitnaan na siya ng pakikipaglaban sa 2 aswang nang bigla ang sumugod sa kanya ang iba pang nilalang. Dahil dito, wala na siyang nagawa kung hindi ang ibuhos ang kanyang natitirang lakas at liksi upang matalo ang mga kalaban niya. Habang abala sa pakikipaglaban, nagulat siya nang makita niyang nalaglag ang sangod na ibinigay ng babaylan sa kanya. Walang ano-ano, nagulat siya nang makita niyang lumitaw doon ang isang lalaking may matipunong katawan. Nakasuot ito ng bahag at may hawak na sansibar. Noong una, inakala ni Isyo na kalaban niya yon. Ngunit nang magsimulang makipag-away sa mga aswang ang lalaki, napagtanto niyang isa yung kakampi. Sa tulong ng katutubong mandirigma na yon, nagawang magapi ng binata ang mga aswang. Lahat sila ay sinigurado niya na hindi na mabubuhay ulit. Dahil ang tanging gusto niyang mabawi ay ang bangkay ng kanyang lolo at hindi na siya nag-isip pa patungkol sa mga bangkay ng mga aswang. Susubukan sana niyang manghingi ng tulong sa misteryosong mandirigma, pero nang lingunin niya ito, wala na ito sa kanyang kinatatayuan. Nagtaka si Isyo, pero nang makita niya ang anting-anting na ibinigay sa kanya ng babaylan, nagkaroon siya ng hinala na doon nagmula ang nasabing lalaki.
Dinampot na lamang niya ang sangod na ibinigay ni Periang sa kanya at kahit na mag-isa siya, sinikap niyang maiuwi ang bangkay ng kanyang lolo Mauro. Nang makarating na siya sa kanilang tahanan, napagpasyahan nilang ilibing na lang ang matanda. Naisip niyang kung mananatili ang bangkay nito na nasa ibabaw ng lupa, sigurado na maaamoy pa yon ng ibang aswang. Nang matapos na niyang mailibing ang lolo Mauro niya, pumasok siya sa kanilang bahay. Nakaramdam siya ng sobrang antok, kaya minabuti niyang umidlip na muna. Hindi rin naging mahimbing ang tulog niya, gawa ng ilang beses siyang nagising para matyaga ng paligid. Kinabukasan, umalis siya sa kanilang bahay para pumunta sa kabilang baryo. Nagpa siya si Isyo na isoli ang tinamban ng kaibigan ng kanyang lolo. Nang nandun na siya, ikinuwento niya ang nangyari. Nalungkot ang matanda dahil wala na ang kaibigan niya. Sinabi pa niya kay Isyo na sa kanya na ang tinamban at sigurado na magagamit niya yon pagdating ng panahon. Dahil wala ring pamilya roon ng binata, nagbalak siyang makipagsapalaran sa kabilang bayan. Nang gabing yon, inihanda niya ang kanyang mga damit na dadalhin. Naisip niyang kahit na anong trabaho ay gagawin niya, basta't may pantustos lang siya sa kanyang mga pangangailangan. Balak din niyang lingguhan na lang din kung umuwi sa kanilang bahay para naman hindi siya mangulila sa kanyang lolo. Para hindi madaling manakaw ng mga aswang ang bangkay ng lolo niya, nagpa siya si Isyo na patungan ng malaking bato ang libingan nun. Sa kaparaanang yon, hindi na pagtatangka ang nakawin ng mga aswang ang bangkay ng lolo Mauro niya. Kinabukasan, alis na sana siya sa kanilang bahay nang makarinig siya ng boses ng matanda sa labas. Nagtaka siya kung sino yan, pero nang ilang beses siya nitong tinawag, nakilala niya ang may-ari ng tinig. Isyo, maawa ka. Tulungan mo ko. Pinatay ng mga aswang ang kalabaw ko. Sigurado ako na babalikan nila sa mga susunod na gabi. Ang isa ko pang alaga. Nakaramdam si Isyo ng awa sa matanda, kaya hindi na ito tumanggi pa. Sa halip na pumunta sa kabilang bayan para maghanap ng trabaho, mas pinili na muna niyang sumama sa kaibigan ng kanyang lolo. Nang nandun na sila sa kabilang baryo, ipinakita ng matanda ang sitwasyon ng kanyang kalabaw. Nanlumo naman si Isyo dahil sa sitwasyon ng hayop. Ipinakita ng matanda ang palatandaan na aswang nga ang may gawanan, kaya nakaramdam ng galit ang binata. Pinagtulungan na lang nilang ilibing ang hayop na yon dahil halos hindi na nila matiis ang sitwasyon nito. Nung mga panahong yon, doon na muna nanatili si Isyo. Hinintay niya ang muling pagbabalik ng mga aswang para muling atakihin ang mga alaga ng matandang kaibigan ng lolo Mauro niya. Pagkaraan ng ilang gabi, nakaramdam siya ng kakaibang init. Alam niyang dahil yun sa presensya ng mga aswang, kaya inihanda na niya ang kanyang tinamban. Nang marinig niya ang ingay ng alagang hayop ng matanda, bumaba na siya para alamin kung totoo ang hinala niya. Nang nasa labas na siya ng kanilang bahay, nakita niya ang tatlong nilalang na maingat na lumalapit sa isa pang alagang kalabaw ng matanda. Bago pa man sila tuluyang makalapit doon, nagpasya na si Isyo na lapitan ang nasabing hayop. Ano? Kung gusto niyo na biktima hindi ng kalabaw na to, labanan niyo muna ako! Pagkasigaw niya ng mga katagang yon, may narinig siyang pagkaluskos sa paligid. Alam niyang may iba pang kasama ang mga aswang, kaya inihanda niya ang sarili niya sa magiging labanan nila. Walang ano-ano, sumugod ang tatlong aswang sa kanya. Kaya hinarap niya ang mga ito. At sa pamamagitan ng kakaibang liksi niya, hindi siya nahihirapang paslangin ng mga aswang na yon. Noong nakita niyang papasugod din sa kanya ang mahigit sa 10 aswang, sinubukan niyang itapon sa lupa ang anting-anting na binigay sa kanya ng babaylan.
Nakumpirma niyang tama ang kanyang kutob nang makita niya na naging isang mandirigmang katutubo ang kanyang anting-anting. Saktong pagkalapit ng mga aswang, nilabanan sila ng nasabing mandirigma na may hawak na sansibar. Hindi na nagawang tumulong doon ni Isyo dahil walang kahirap-hirap na nilabanan ng mandirigma ang mga aswang na papasugod sa kanila. Kalaunan, lahat ng mga aswang, kung hindi bali-bali ang mga buto, puno ng sugat ang katawan. Halos hindi makapaniwala si Isyo noon sa kanyang nasaksihan, kaya lumapit siya sa lalaki at minabuting kilalanin ito. Isa ko sa mga pinagkakatiwalaan ni Dato Bangkaw na tinawag ng kung sino mang gumawa ng sanggol na nasa iyo. Nandito ako para protektahan ka at tulungan. Pag-uwi ka ng lalaki, biglaan siyang naglaho. Nahulog naman sa lupa ang anting-anting niya, kaya agad niya itong dinampot. Dahil marami ang mga napaslang na aswang, batid niyang mahihirapan siya kung ililibing pa niya yon. Medyo malayo naman ang ibang bahay sa tirahan ng matanda, kaya mas pinili niyang sunugin na lamang ang mga katawan nila. Noong masunog na ang mga katawan ng aswang, may ibang bahagi nito na hindi tuluyang natupok. Dahil dito, inipon niyo ni Isyo upang sunugin. Nang magawa niya na yon, pumasok siya sa bahay ng matanda. Dahil tulog na yon, minabuti niyang wag nang gisingin. Nahiga na rin siya at sinubukan niyang matulog, ngunit hindi niya magawa. Kinabukasan, ikinuwento niya ang nangyari at namangha naman ang matanda. Sinabi rin ni Isyo ang patungkol sa ibinigay ng babayla na sangod na sinasabing katulad ng sangkap ng anting-anting ni Pagali. Halos hindi naman makapaniwala ang matanda. Nagkwento na rin siya patungkol sa konting nalalaman niya kay Pagali at Dato Bangkaw, pati na sa naging laban nila sa mga Espanyol. Nang masiguro ni Isyo na wala ng aswang na magbabanta sa kalabaw ng matanda, nagpaalam na siya ritong aalis na. Noon din, itinuloy ni Isyo ang kanyang plano na pagpunta sa kabilang bayan para maghanap ng trabaho. Hanggang sa makarating na siya sa kung saan-saan, tangan pa rin niya ang anting-anting niya. Gusto pa sana niyang mag-usisa patungkol sa sangod na ibinigay sa kanya, pero nalaman niyang namatay na pala si Periang. Dahil dito, hindi niya na nagawa pang malaman ang iba pang posibilidad na kakayahan ng kanyang anting-anting at kung ano man ang misteryong bumabalot sa katutubong mandirigma na nabubuhay kapag lumalabas, kapag itinatapon niya sa lupa ang ibinigay sa kanyang anting-anting ng babaylang si Periang.